Sino? Ako? Morning call! Morning, Dean! Kaloyal! Feel good morning! Let me tell you. You my little boo thing, so I'll give a hoot what you January 8, 2024! Sa oras na 7:27 ay kasama nyo na at papakinggan ang cool na Angkol. Angkol Dago! Lunes karon! Mga na traffic, may buntag kanin yung tanan, ibag na bigat ka na kayo amin, maray na agad sinyo nagabos, madyong aga, ngayong aga kanin yung tanan. Yun! Siyempre, mayap abak puki kayo nga. Kasama rin hat na tita sa balatang radyo, Tanya Chinita! Sa iyong tingin, palang ako ay natunaw na. Mga titig mo Come on! sa akin nakabighani na. May chinita, girl, may chinita, girl. Thank you, Kod! Good morning! Good morning sa'yo, Tits. Feel good Monday sa lahat. Feel Good Monday. Tinanong ko na sa iyo to kanina. Siyempre, sabi Yes, mo, Paul. pwede mo ring ibenta kung sakali magkaroon ka ng award or trophy. Trophy. Kung may value siya, alam mo yon. Pero, yun, kung may value, why not, di ba? O, at least, halimbawa mga ilangan ka, parang gold. O, pag nag-invest ka ng gold, in case of emergency, walang-wala ka talaga, yung gold pwede mong Ibenta. ibenta. Parang yung tanso ng mga kawad ng ng internet. Hindi ko sasabihin. Kaya walang ilaw dun sa... Walang ilaw sa kanilang kalye. Kasi kinuha ko na yung mga... bronze doon. Yung bronze. So, talaga mang kanor. Pero ako, Tate, sa akin naman pag may award na pangalan ko talaga, syempre hindi ko ibibenta yon. Kasi pangalan ko nakalagay dun eh. Nakaukit eh. Kung walang pangalan, tas may gold, pwede yun. Pero may pangalan ko. Tulad na lang na nag-trending si Jiro Manyo. Diba? Manyo. Of course, bata pa lang child actor na yon at naging best actor sa Gawad Urian. Yes. Na, Correct. Oo, ang galing ng batang yun. At alam mo bang, yun na nga, binenta niya ang kanyang trophy ng 500,000 pesos kay Boss Toyo ng Pinoy Pawn Star. Yes. Ito si Boss Toyo, nag-trending din to kumakailan, di ba? Kay Francis M. Sa anak ni Francis M. Oo, sabi ni Jiro, ibibenta niya ng 500,000 pesos o kalahating milyong piso. Yup. Nabenta naman, di ba? Nabenta sa halagang 75,000 pesos na lang. So, ganun. At least may value pa din. Dapat sa akin na lang bininta ni Jiro yon. Bakit? Magkano bigay? Babayaran ko 1 milyon yan. Wow, bakit? Papalitan ko ng pangalan doon. Mang Kanor. Best Actor. Mang Kanor. Sa bagay, magaling ka umarte. At least hindi maarte. Pero ako nalungkot lang ako. Pero kung talagang nangangailangan si Jiro, siguro rin naman para mapansin din siya. Ang view ko dyan, Col, hindi nakakalungkot. Bakit? Hindi Bakit? naman sisirain trophy. Mantakin mo nakapaskil sa museum ni nung vlogger, di ba? Oo, ni Boss Toyo. Ibig Pwede rin. hindi siya masisira. Andun siya, at least, taken care of forever. Oo. Sabi Diba? nga ni Boss Toyo, siyempre, isang artista pa rin ang tingin niya kay Jiro kahit na wala na to sa industriya. Yung respeto, kumbaga, bilang isang artista. Correct. Di ba? At yung award na yun ay nakuha niya sa pelikulang Magnifico. Tama. Noong 2004. Yes. So, if you want to watch that movie, Magnifico, 2004 po yan. Yun makikita kung gaano kagaling ito si Jiro Manyo. Diba? Nakakalungkot lang yung naging Experiences sa buhay. Oo, Pero sa this buhay. time, babangon na rin yun si Jiro. Lagi naman tayo may second chance. Maraming million second chances para makabangon sa life. There's always a dark moment Wow. in our lives, pero Correct. at the end of the tunnel, there's a light. Correct. At the end of the A tunnel, certain kind of light. at the end of the tunnel, may magjowa nakamotor, nagpipicture. Uy, sa kibyang yan. Kaya sasabihin ako yun. Bakit sabi mo di ka na nakakamotor? Yun ang akala nyo. Ah, Yung jowa ko yung nag-drive. galing Siyempre. Gusto mo ba yung mga alabong Revilla na nakakantong si Asunta de Rossi? Yan. Mga Ruben Padilla. Ayan.
Artista talaga eh. Balita ko nga si Mang Kanor may jowa ito, manicurista. Eh, siyempre siya ang tagalaga ng aking kuko. Grabe, ginajowa mo rin yung mga... Grabe ka, Mang Kanor. Sobra ka naman Wala Wala ka nang pinapalagpas. Choosy pa ba ako? Oo, dapat choosy ka kasi mayaman ka eh. Eh, yun nga yung gumagasto yung manicurista eh. Libre lang, loko ka. Talaga kaya mabuhay ang mga magagaling umarte. Yes. Tayo, cool, di ba? Puri mo naman yung sarili natin kasi recently na-trending lahat ng videos natin. Siyempre mag-thank you tayo sa ating mga Oo. listeners sa Love Radio at mga followers din natin, sa social media. Salamat Congratulations, po. call yes. Si Tita Tanya ay isa ng ganap na Artista? manicurista. Uy, magaling Marunong ako ka dyan. rin? Magaling ako magtanggal ng ingrown kasi praktisado ako eh. Isa akong Yung mga manicurista? yung artista. Galing, maraming alam na chika yan. Yung artista? Manicurista. Di ba? Diyan yung nagsasabi mo. Correct. Daming chismis yan. Oo, maraming alam yan sa buhay. At in fairness, ang galing umakting Ng artista? ng manicurista. Nagagalit pag maliit ang tip. Sa manicurista? Yung artista. Ay, attitude na agad. Bago-bago pa lang eh. Yung artista? Yung manicurista. Oo nga, sumasagot-sagot na kay Direk. Yung artista? Yung manicurista. Sabi niya, ma'am, anong shade po ng cutex nyo? Sabi ng manicurista? Sabi ng artista. Ay. Oh, sabi ni Direk, iyak! Iyak agad. Yung artista? Yung manicurista. Ang galing. Pag upo nga niyan pag upo niyan, tapos kukunin niya na yung pusher niya, tsaka nipper niya, sabi niya, Mars, alam mo ba? Sabi ng manicurista. Sabi ng artista. Oo, in fairness, ang lambot ng kami, galing mag-nail cutter. Yung manicurista? Nung artista. Ay, wow. Ang ganda ng mga OOTD niya nakita ko sa Instagram. Yung artista? Yung manicurista. Aba! Kaya pala nakatanggap ng Best Actor Award. Yung artista? Yung manicurista. Ay, nako. Lagi nagpapahasa kasi yun ng nipper niya. Yung manicurista. Yung artista. Di ba kapili ng bagong nipper? Yung Yung manicurista. artista. Sa Watson's bumibili yan ng ng Cutex, ng acetone. Yung manicurista. Yung artista, di ba? Hindi, nagpautos na nga lang siya sa kanyang bodyguard eh. Yung artista? Yung manicurista. Wow! Pagbaba nga, naka-BMW, kasama yung jowa. Yung artista? Yung manicurista. Aba! Ang daming followers sa Instagram. Yung artista? Yung manicurista. Wow! Oh, palaging nasa salon. Yung artista. Yung manicurista. Oo nga. Doon niya nagtatrabaho sa salon Yung manicurista. Yung artista. Gusto kong maging isang Artista. manicurista. At mabuhay ang mga Artista. manicurista. Correct. Shout out sa inyo. Salamat dahil nako, ito pa naman si Tita. Pakita mo yung kuko mo. Oh, tignan mo, red na red, oh. Of course. Oh, di ba? Courtesy of. Courtesy of myself. Ikaw ay. Ako ay Ikaw isang ang gumawa artista. Hindi, pinagawa ko. Okay, sabi ko nga. Sabi mo myself eh. Myself nga. Nagbayad ako para sa kuko ko. Kasi Di, courtesy ng manicurista. yung courtesy gawa. ng manicurista. Sorry naman. May mga magagandang kuko dito kay Tita Tanya, kay Mama Nicole Nicole, Yala. Mama Nicole. Oo. Si Rocky din, no? Yes. Halos lahat naman kayo. Oh, pag lalaki na kaganyan, ibang usapan yan. O, diba? Okay lang. Anyway, susunod na matambalang! Nicole Yala! And Chris Chris Chuper! Mga kabisyo, gusto ko lang batiin ng happy birthday ang ka-Capricorn ko. Ang at your service, Vice Mayor Rowena Bautista Mendiola ng City of Bacoor! Bye! Happy birthday! Happy birthday, Vice Mayor. And of course, happy listening po kay Miss Liza Blanca Flor at Ma'am kay Kuya Lai. JR na nagdadrive sa kanya ngayon. Morning sa inyo dyan. And of course, sa aking wifey, Jovi, happy Oy, anniversary. happy anniversary, Mami Love Jovi you. and Uncle. Paano? I love you. Yan, Mami Jovi, paano ka nakatagal? Uy, paulit-ulit. Daghang salamat sa pagpamina. Musunod na tambalan. Nicole Yala! Chris Chuper, sa ngala po ng hot na tita, Tanya Chinita. At cool na Uncle Dagon! Ito ba, stasyon number 1? Ito ba ang 90.7 Love Radio!